Okay, hello guys. We are here from Kanggahan, San Isidro, Northern Samar, going to San Antonio. Mamamatron kami. Tawid dagat isla ng San Antonio. Oh. So guys, mula rito sa San Isidro going to San Antonio, dito ang sakayan sa Kanggahan Port. Oh, 50 bayad mula sa main island ng Samar, mula rito hanggang rito sa San Antonio. One percent? Tara, pasukin natin ang bayan ng San Antonio. Ito ang entrance.
May bagong Cebuana rito sa San Antonio. Oh, ayan guys. Nandito na tayo sa plaza ng San Antonio. Ito ang stage. Katabi naman ang covered court.